kapatid. Nandito naman tayo, nandito naman tayo sa salita ng Panginoong Diyos. Maganda mga kapatid kapag ikaw kasama mo ang Panginoong Diyos. Hindi kayo na matatakot sa mga pangyayari sa buhay. Panginoong Diyos, nagbigay siya ng pag-asa sa bawat isa natin. Kaya nga, nagpapangatay siya tungkol sa ating mga sala na nagawa. Niligtas niya natin ang ating buhay. Hinihiling lang sa Panginoong Diyos, sasambahin siya. May iba namang mga tao, wala pa silang alam tungkol sa Biblia. Ang Biblia pati, nag-utos kini sa atin, bago ang ating buhay. Walang makapabago sa ating buhay kundi si Jesus ang nagbigay sa atin ng pag-asa. Madami sa ating pagkasala sa buhay natin. Kwento lang po sa inyo po, masaya na pag nandoon na tayo sa kalibutan Panginoong Diyos na kasama tayo. Lahat-lahat mga kapamilya natin sasama dating ng Panginoong Diyos. Hindi natin alam kung anong oras siya dumating dito sa ating mundo. Hindi natin alam kung gabi ba o araw ba. Sana nagantay pa kita sa pagbabalik niya. Sana magkaroon tayo ng baguhin ang aming sarili sa hindi pa siya babalik dito. Yun lang ang sinasabi sa inyo ko. Araw ngayong linggo, sa isang linggo, isa lang araw ang hinihiling. Tapos, yun lang. Ang gusto naman sa Panginoong Diyos na lahat-lahat tayo nandito, na lahat-lahat mga tao sa buong mundo makapunta doon sa harian sa langit. Yun lang ang aking sinasabi sa inyo. Kailangan matutunan magpinto o magsalita ng Panginoong Diyos. Tungkol sa Panginoong Diyos, mabago ang buhay mo, magkaroon ka ng kabuhayan na kaayusan sa sarili mong buhay. Hindi kayo matatakot sapagkat natatakot ka sa Panginoong Diyos sapagkat kung ikaw na masaya ka, na nagtuto ka, nag-aral ka sa Panginoong Diyos, nag-share ka sa mga ibang tao na hindi pa nila alam sa mga ginagawa nila. Kung tayo na mawala na sa mundo, kung wala tayo, hindi natin siya sinisimba, hindi natin siya ginagalang. Kung ikaw wala na sa buhay, wala na dito sa mundo, pagdating ng panahon, hanap ka ng Panginoong Diyos. Ang sinasabihan ko kayo mga kapatid, walang ka, kailangan ka ng proteksyon. Walang makatulong sa atin. Siya lamang ang nagbigay ng pag-asa para mabuhay tayo. Kaya nga, nagpakamatay ang Panginoong Diyos tungkol sa ating kasalanan. Dapat tayong mananagot sa mga sala nating nagawa. Pero ang Panginoong Diyos, sa malaki niyang gugma tungkol sa atin, siya ang nagbabayad sa atin mga kasalanan na nagawa. Hinihiling sa Panginoong Diyos mga kapatid, sumusunod kamo sa utos ko. Aron sa pagbabalik ako, lahat-lahat kayo nagsisimba sa akin, dadalhin ko kayo lahat-lahat aking trono. Hindi ba masaya mga kapatid? Lahat-lahat tayo masaya kapag sumusunod ka sa utos ng Panginoong Diyos. Kung ikaw hindi sumusunod sa utos ng Panginoong Diyos, dami-dami kang problema. Lahat-lahat mga bagay nga pinabukasan sa sarili mo, lahat-lahat mga di ka magkaroon ng kaayusan sa buhay mo.
kapag wala ka, kung wala mo ang Panginoong Diyos sa buhay mo. Dami-daming mga problema ang dumarating sa buhay mo. Kung ikaw lang nag-iisa sa buhay mo, wala kang silbi sa buong mundo. Kung wala kang ama at ina dito sa tinitirahan mo, nandiyan naman ang Panginoong Diyos na handang-handang tumulong sa inyo. Sipag lang tayo mga kapatid. Sabi ng Panginoong Diyos, lahat ko kayong mga tabos kay inyo ang gingharian sa Diyos. Ang ibig sabihin sa salita ng Panginoong Diyos, itang mga pobre mga kapatid, aduna na iandam ang Panginoong Diyos sa atin. Busa, ito ka tayo sa mundong mo, dami-daming problema. Wasan natin ang mga bagay-bagay pa na kahit anong bagay. Hindi na tayo na magbago na tas ang buhay natin. Parang maabot ang ating mga pangarap. Gusto sa Panginoong Diyos na tayong lahat, mga kapamilya natin. Iampo lang natin sa Panginoong Diyos, mga kapatid. Sa ating bawat isa, mga kapamilya, walay mawala. Ito lang ang kwento ko sa inyo. Sana maintindihan niyo ang mga salita ko ngayong araw, sa linggo ng araw ngayon. Sa isang linggo, isang araw lang hinihingi sa Panginoong Diyos. Yung lang pagsisimba, pag-aawit at lahat. Yun lang. Sana maintindihan niyo ang mga sinasabi ko. God bless po sa inyo. Maraming salamat po.